Tawag sa pagsamba. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinuring itong banal, sapagkat sa araw na ito siya nagpahinga matapos likhain ang lahat. Tayo pong lahat, ganito ang pagkalikha sa langit at sa lupa. Purihin natin ang Diyos, siya ang dakila nating manlilikha. Awit ng pagpupuri, awit ng puso. Tayo po ay sumandaling yumuko at manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito. Salamat po sa buhay at sa panibagong araw na tinatamasa ng bawat isa. At minsan pa, salamat po dahil may pagkakataong kaming malayang manambahan sa pangalan mo. Ang dalangin po namin sa umagang ito ay ang presensya mo po ang maranasan ng bawat isa saan mang dako kami naroon, Panginoon. At patuloy niyo po kaming patnubayan, O Diyos, sa aming pananambahan sa umagang ito. Dalangin ko po ang aking mga kapatid na patuloy mo kaming ingatan, patuloy mo kaming pagpalain, at patuloy ka po naming unahin sa araw-araw ng aming mga buhay. Lord, sa inyo po namin inaalay ang araw na to. Nawa, Panginoon, maging bukas ang aming isipan, maging bukas ang aming mga puso sa iyong salita sa umagang ito. At nawa, hawakan mo kami minsan pa at maranasan namin ang mainit na pagmamahal na nagmumula sa iyo. Salamat, Panginoon, kayo po ang makasama namin sa umagang ito. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Purihin si Yahweh sa kaniyang kabutihan. Pag-ibig niya ay tunay, laging tapat kailanman. Sa sariling bayan, sila ay tinipot pinagsama-sama. Silangan, kanluran, timog at hilaga ay doon kinuha. Wala nang makain, kaya't sila'y nagutom. Nauhaw na lubha, ang katawan nila ay naging lupaypay, labis na nanghina.
Inalis sila sa lugar na iyon at pinatnubayan. Tuwirang dinala sa payapang lungsod at doon tumahan. Mga nauuhaw ay pinapainom upang masiyahan. Mga nagugutom ay pawang binubusog sa mabuting bagay. Tayo pong lahat, kayong matatalino, ang bagay na ito inyong unawain. Pag-ibig ni Yahweh na di kumukupas ay inyong tanggapin. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Kaya samahan niyo po kami umawit at kumanta para sa ating Panginoon ngayong araw na ito. Sabay-sabay po nating awitin ang Salamat, Salamat. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan kung anong dahilan, kung bakit ako'y pinili mong inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay Jesus, aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat,
nga po, ang kabutihan ng Diyos ay hindi nagbabago sa anumang oras, anumang panahon na ang ating maranasan, as in sa ating pagkabata hanggang sa ating pagkatanda. Alam ko na ang kabutihan ng Diyos ay ganun at ganun pa din dahil sa pagmamahal niya sa atin. Sa pag-awit po natin ang susunod na kanta, nawa po ay awitin po natin ito ng buong puso para sa ating Panginoon. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat mong magmahal. Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat mong magmahal. Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal.
Ang unang pagbasa ay matatagpuan sa mga ngaral, Kabanata 12, 1 hanggang 7. Ito po ang nasasabi. Alalahanin mo ang iyong manlilikha sa panahon ng iyong kabataan, bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan. Panahong hindi mo na nadama ang tamis ng buhay. Alalahanin mo ang Diyos bago makubli ang sikat ng araw, bago magdilim ang buwan at ang mga bituin, bago ka matabunan ng makapal na madilim na ulap. Alalahanin mo siya bago humina ang iyong katawan, bago manghina ang iyong mga bisig, bago mawalan ng lakas ang iyong mga tuhod. Alalahanin mo siya bago mabungi ang iyong mga ngipin at bago lumobo ang iyong mga mata. Alalahanin mo nga siya bago dumating ang panahon ng sarado na ang mga pintuan at tumigil na ang tunog ng gilingan. Bago dumating ang panahon na madali kang magising sa mga himig ng mga ibon o ang mga tunog ng awitin ay tuluyan ng tumigil. Alalahanin mo siya bago dumating ang panahon katatakutan mong umakyat sa mataas na lugar, bago dumating ang panahon di ka na makalakad na mag-isa, bago pumuti ang iyong buhok at lumipas ng pagnanasang sumiping sa minamahal. Darating ang araw na tayo pupunta sa huli nating lansangan. Darating ang araw na malalagot ang tanikalang pila na nagdadala sa liwanag ng ginto. Babagsak ito at madudurog. Darating din ang araw na malalagot ang tali ng timba at ikay mababasa at masisira. Alalahanin mo siya bago manumbalik sa alabok ang ating katawan, lupa, at ang ating hininga ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. Tayo po'y tumayo para sa pagbasa ng banal na kasulatan na matatagpuan sa Bagong Tipan sa Aklat ng Efeso, Kabanata 2, talata 6 hanggang 13. Ganito po ang sinasabi. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay maipakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahang loob, sa kabutihan niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos, at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. Kaya't alalahanin ninyo ang dati ninyong kalagayan. Kayo'y ipinanganak na mga hintil, at dituli ang tawag sa inyo ng mga Hudyo. Ang mga Hudyo naman ay tinatawag na mga tuli dahil sa ginagawa sa kanilang katawan. Noong panahong iyon, hiwalay kayo kay Kristo. Hindi kabilang sa bayang Israel, at hindi saklaw ng tipan na nababatay sa mga pangako ng Diyos. Nooy nabubuhay kayo sa mundo ng walang pag-asa at walang Diyos. Ngunit ngayon, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayo na dati malayo ay inalapit sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Pinagpala ng Panginoon ang pagkabasa sa kanyang banal na salita.
The timeless theme, earth and heaven will pass away. It's not a dream. God will make all things new that day. Gone is the curse from which I stumbled and fell. Evil is banished to eternal hell. No more night, no more pain, no more tears, never crying again. Praises to the great I am. We will live in the light of the risen See all around, now the nations bow down to sing. The only sound is the praises to Christ our King. Slowly and gazed from the book of red. I know that there's no need to dread. No more night, no more pain, no more tears, never crying again. Praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb. See over there is a mansion prepared for me, where I can live with my Savior eternally. No more night, no more pain, no more tears, never crying again. Praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb. We will live in the light of the risen Lamb. Hallelujah to the risen Minsan pa ating pong buksan ang ating mga puso't isipan para po sa butil ng buhay sa araw na ito na ihahatid ni Reverend Ralph Cruz. Sa mapagpalang umaga ang sa ating lahat. Muli tayo ay sama-samang magbulay-bulay sa salita ng Diyos. Sa pasimula, nais ko pong ibahagi ang isang kwento tungkol sa tatlong magkakaibigan na nasawi sa isang car accident. At nang sila po ay iniakyat sa langit, para daw po sila ay i-orienta, no?
tinanong sila ng isang katanungan. Kapag sila ay nasa kabaong na nila at nasa harap nila ang mga kaibigan, pamilya at mga mahal sa buhay, ano ang nais nilang marinig na sasabihin ng mga ito? Sabi nung isa, gusto ko pong marinig na sasabihin nila, sayang naman, isang napakahusay na doktor, isa sa pinakamahusay na doktor sa kanyang kapanahunan at napakabuting asawa. Sabi naman ng pangalawa, gusto ko pong marinig na sasabihin ng mga mahal ko sa buhay na isang napakatapat at dedicated teacher. Nakapanghihinayang ang isang tulad niya na pumanaw ng maaga sapagkat napakalaki ng kanyang puso para sa mga kabataan. Yung pangatlo ay nag-isip at ang sabi niya, gusto ko pong marinig, gusto ko po sabihin nila, tingnan nyo, humihinga siya. Ngayon po ay All Saints Sunday at inaalala po natin ang ating mga mahal sa buhay na nauna na po sa atin. Tinawag na po sila ng ating Diyos na manlilikha. Hindi maaaring hindi natin sila alalahanin. Amen? Sabi nga ni Richard Reynoso, maaalala mo pa rin, maaalala mo pa rin, maaalala mo pa rin, maaalala mo pa rin. At sa pag-alaala natin, mga kapatid, huwag nating kalilimutan ang pinakamahalaga sa lahat. Ano yon? Ang sabi sa mga ngaral 12, alalahanin mo ang Diyos sa lahat ng panahon ng ating buhay. Sa panahon ng kabataan, ng kalakasan, ng panghihina. Sa panahon ng kagalakan at kalungkutan. Sa panahon ng kasaganaan at kakulangan. At hanggang sa panahon na pumuti ang ating mga buhok. Alalahanin natin ang ating Diyos na manlilikha at tagapagligtas sapagkat hindi siya nagbabago. Ang kanyang pag-ibig, kabutihan at katapatan sa lahat ng panahon ay ating mararanasan. Siya noon, ngayon, at magpakailanman upang malubos ang ating pagpapasalamat at maibigay natin yung parangal na para sa Kanya. Alalahanin natin siya sa panahong ito na ginugunita natin ang magagandang alaala ng ating mga mahal sa buhay, sa ating buhay. Nawa, maalala natin na ang lahat ng iyon ay dahil sa Diyos na nagmamahal, mabuti, at tapat. Kaya patuloy tayong maging mapagpasalamat at magpapatuloy tayo sa Kanyang matwid at banal na kalooban. Kung ating aalalahanin ang pagmamahal ng Diyos, mga kapatid, ang sabi nga sa John 3:16, alam nating lahat yan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, gayon na lamang ang sabi. Hindi natin masusukat. Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak para sa iyo at para sa akin. Upang tayo ay hindi mapahamak, kundi mga ligtas. Hindi ba pambihirang pagmamahal mula sa ating Diyos na manlilikha? At sabi sa Roma 8:38 and 39, sapagkat natitiyak kong walang makapaghiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig, kahit ang kamatayan o ang buhay, ang mga anghel o ang mga pamunuan,
at ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan o ang kalaliman o alinmang nilalang ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Wow! Pag-ibig sa mabuhay o sa mamatay, mananatili tayo sa mayamang pagmamahal ng Diyos. Kaya sa pag-alaala natin sa mga mahal natin sa buhay, patuloy nating purihin at dakilain ang pag-ibig ng Diyos. Patuloy nating alalahanin na ang Diyos ay napakadakila sa pagmamahal. Inaabot niya tayong lahat ng kanyang pag-ibig. Kaya wala tayong dapat ikatakot at ikapangamba. Ilagak natin sa Kanya, sa Kanyang pag-ibig, ang ating mga mahal sa buhay. Hindi lang pag-ibig, ang kabutihan. Nais ko rin patuloy nating sariwain, patuloy nating i-magnify yung kabutihan ng Diyos. Habang inaalaala natin ang mga mahal natin sa buhay. Ang kanyang kabutihan, mga kapatid, sabi rin sa Efeso 2:11-13. Kaya't alalahanin ninyo ang dati ninyong kalagayan. Kayo'y ipinanganak ng mga hintil at dituli. Ang tawag sa inyo ng mga Hudyo. Ang mga Hudyo naman ang tinatawag ng mga tuli dahil sa ginagawa sa kanilang katawan. Noong panahong iyon, hiwalay kayo kay Kristo. Hindi kabilang sa bayang Israel at hindi saklaw ng tipan na babatay sa pangako ng Diyos. No'y nabubuhay kayo sa mundo ng walang pag-asa at walang Diyos. Ngunit ngayon, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayo na dati malayo, ay inilapit sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Wow! Dahil sa dugo na nabubo ng ating Panginoon, umagos ang kagandahang loob ng Diyos sa atin na mga hintil. Ang kaligtasan ay nahayag sa lahat. Ang dating malayo ay inilapit. Ang walang pag-asa ay nagkaroon ng bagong pag-asa. Tayo ngayon, ang bayan ng Diyos. Mayroon tayong bagong landasin na tinatahak. Buhay na binibigyang liwanag ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya magpatuloy tayo, mga kapatid, sa kagandahang loob ng Diyos, sa kanyang kabutihan at sa kanyang pagmamahal. Patuloy nating purihin at pasalamatan ang ating Diyos. Ito ang patuloy nating sariwain sa ating mga puso't isipan. Makikita natin, malulubos ang kasiyahan natin habang inaalaala natin ang ating mga mahal sa buhay. Patuloy tayong magpapasalamat sa ginawa ng Diyos. At ang pangatlo, ang katapatan ng Diyos, mga kapatid, na kung saan, ang sabi, dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Nakita natin kung paano tayo patuloy na itinataguyod. Kung paano niya tayo kinakalinga upang magpatuloy tayo sa isang buhay na matagumpay. Sa kanyang muling pagkabuhay, mga kapatid, binigyan niya tayo ng bagong buhay na tatahakin. Binigyan niya tayo ng katiyakan sa buhay na hahantong sa langit. Kaya patuloy tayong mga galak. At tayo na nag-aalaala sa ating mga mahal sa buhay, patuloy nating
alalahanin ang mga katotohanan ito. Ang pag-ibig, kabutihan at katapatan ng Diyos upang sa lahat ng sandali, mga kapatid, sa bawat araw na ipinagkakatiwala sa atin ng Diyos, makapagpapatuloy tayong lahat na gumagawa at nag-iiwan ng magandang alaala sa mga susunod pa sa atin. Patuloy nilang mamahalin, dadakilain, paglilingkuran, sasambahin, at pasasalamatan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Sama-sama tayo magpatuloy sa lakbayin ng pananampalataya sa kapurihan ng Diyos. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpapala mo sa'kin, kukulangin, mabuti ng buhangin, at ang mga pasanin kumagahan sa aking tingin. Ikaw kahit saan, kahit kailan, buhay ko sa'yo'y nakalaan. Kung ako ay madapa, kamay mo ay laging handang magpatawad sa mga pagkakasala. Ang iyong pagkadakila, buhay ko'y nilagay sa tama. Kahit saan, kahit kailan, buhay ko sa'yo nakalaan. Ikaw lagi ang tapat. Maligaw man ako ng landas,
Ngayon mga kapatid, nasa panahon tayo ng pag-alaala sa ating mga yubao, ating sindihan ang mga kandila na ating inihanda. Ngayon din mga kapatid, sama-sama nating alalahanin ang kabutihan ng Diyos sa kanilang mga buhay. At sama-sama tayo manalangin. Banal at makapangyarihan naming Diyos, sama-sama kaming lumalapit, patuloy kang dinadakila sa aming mga kalagitnaan, sa aming mga tahanan. Inaalaala namin, Panginoon, ang iyong pag-ibig, kabutihan at katapatan sa amin at sa mga mahal namin sa buhay na tinawag mo na, Panginoon. Salamat po. Patuloy kaming magpapasalamat sa iyo, Panginoon, sa kanilang buhay. Salamat sa panahon na nakasama namin sila. Salamat sa pagmamahal mo, Panginoon, na nadama namin sa pamamagitan nila. Salamat, Panginoon, sa katapatan, sa kabutihan na aming naranasan. Dalangin namin, dakilang Diyos, na kami na nabubuhay pa ay patuloy mong tulungan, makapamuhay na ayon sa iyong kalooban. Mamumuhay kami, Panginoon, patuloy na inaalaala at pinaghahari sa aming puso't isipan ang iyong pag-ibig, kabutihan at katapatan. Salamat, dakilang Diyos. Patuloy niyo kaming pangunahan, patuloy niyo kaming puspusin ng iyong kapangyarihan upang marami, Panginoon, ang patuloy na magpuri at magpasalamat sa iyo sa pamamagitan ng aming mga buhay. Salamat pong muli, Panginoon, sa lahat ng alaala ng aming mga mahal sa buhay. Tunay na ikaw ang nahayag na nagtapat sa kanila. Nabalik namin ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen at amen. Purihin ang Panginoon, tayo ay nasa panahon ng pagsasalo-salo sa biyaya ng ating Diyos. Mga magulang at mga kapatid, tanggapin natin ang mga pagkain. Ito'y kaloob ng Diyos upang patuloy tayong mabuhay. Tanggapin natin ang mga inumin. Patuloy itong papawiin ang ating mga kauhawan. At makapagpapatuloy tayo sa isang buhay na banal na nais ng Diyos. Ating panalangin ang mga biyaya at pagkapala. Tayong manalangin, dakilang Diyos, basbasan niyo po ang mga pagkain at inumin na aming tatanggapin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga magulang at mga kapatid, habang tumutugtog ang mga awiting inihanda, pagsaluhan natin pagkain at inumin. Patuloy natin itong tanggapin ng may pag-ibig, pananampalataya at pagpapasalamat ngayon at sa bawat araw.
Awitin po natin, awit ng pasasalamat. Blessed Assurance. Ay manalangin. Dakilang Diyos, kami nagpapasalamat sa napakagandang araw na ipinagkaloob mo kung saan, Panginoon, ay nais mong alalahanin namin ang aming mga mahal sa buhay na punong-puno ng kagalakan, punong-puno ng pagpupuri at pagpapasalamat sa iyo na patuloy na kumikilos sa aming mga buhay. Sapagkat ang nahahayag, Panginoon, sa aming mga puso't isipan ay ang kadakilaan mo, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Salamat po. Sama-sama naming ipinagpapasalamat sa iyo, Panginoon, ang minsang nakasama namin sila. Ang magaganda at masasayang tagpo, alaala. Patuloy ka naming dinadakila, O Diyos. At dalangin namin, nawa ay magpatuloy kami, Panginoon, sa kabutihan, sa pag-ibig at sa katapatan mo, upang patuloy naming pagsalusaluhan ng magagandang sandali. Magsisilbing alaala sa mga susunod na henerasyon. Salamat po, Panginoon. At dalangin din namin sa mga sandaling ito ay patuloy niyo po, Panginoon, na kilusan ang aming kalagayan. Ang karamdaman ng mundo, sama-sama naming inilalapit sa iyo. Hipuin mo po, Panginoon, at pagalingin ang lahat ng dako. Pawiin niyo na po ang COVID-19 sa pangalan ni Jesus. Nananalig po kami, Panginoon, na kaya mo pong pawiin ang karamdamang ito sa aming buhay. Salamat po.
Dalangin din namin patuloy niyong kilusan ang lahat ng infected. Pagalingin niyo pong lahat. Wala nawang mahawa, Panginoon. Patuloy niyo rin pong pagpalain ng mga frontliners. Salamat, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Sa kanilang dedikasyon. Patuloy niyo silang pagpalain. Higit sa kanilang inaakala. Bless niyo rin po, Panginoon, ang mga naulila, mga nawalan ng trabaho. Patuloy mo silang tulungan. Muli, bigyan mo po sila ng panibagong pagkakataon. Buhayin mo po ang kanilang pag-asa. Salamat po, dakilang Diyos. Panginoon, sa diwa rin pong ito, hinihiling namin ang patuloy na kagalingan ng aming mga mahal sa buhay. Ang aming mga kapatid sa iglesia, Panginoon. Pagpalain niyo po. Si Tita Vicky, na alaala namin, tulungan niyo po, lubusin niyo ang kanyang kagalingan at i-bless niyo ang kanilang pangangailangan. Pagpalain niyo rin po, Panginoon, ang kapatid ni Ate Ruth, si kapatid na Monching. Patuloy mo pong kilusan, Panginoon. Ganon din, Panginoon, ang asawa ni Ate Rida na si Kuya Roger. Pagpalain niyo rin po. Pagalingin niyo po sila, Panginoon, sa kanilang mga karamdaman. Ikaw po ang aming dakilang manggagamot. Tulungan niyo po sila. Bigyan niyo pa sila ng panibagong kalakasan, kalusugan at mahabang pambuhay na patuloy pa nilang gagamitin para sa iyong karangalan. Panginoon, i-bless niyo rin po sila Tatay Maeng, sila Tita Ronnie, sila Nanay Nersa, sila Nanay Nelia. Bless niyo po ang lahat ng aming mga magulang, ang mga senior citizen, Panginoon, ng aming iglesia. Pagpalain niyo po. Nadalangin din po namin, Panginoon, si Kenneth Paulino, kilusan niyo po, Panginoon, ang kanyang karamdaman. Ikaw po ang siyang humipo at magpagaling sa kanyang lubos. Si kapatid na Donna Kapili, pagpalain niyo po, Panginoon, ang kanyang frozen shoulder. Nihiling namin na lubusin niyo ang kanyang kagalingan. Dihadalangin din po namin, Panginoon, maging si Pastor Sam Soriano, muli niyo pong ibalik ang magandang kalusugan, Panginoon. At patuloy pa siyang makapaglingkod sa iyo. Salamat po. Ngayon din, Panginoon, ang mga nasa ibang bansa, nanalangin namin, Panginoon, tulungan niyo po, pagpalain niyo po, Tita Presi Rodriguez, kilusan niyo po ang lahat ng kanyang karamdaman. Patuloy niyo po siyang palakasin at pasiglahin. Muli niyo pong ibalik ang kanyang gana sa pagkain, Panginoon. Salamat, Panginoon. Si Johan Santos, tulungan niyo rin po ang kasiglahan, ang kapayapaan, Panginoon, ang kagalingan ay patuloy niyo pong ganapin sa kanyang buhay. Ikaw ang patuloy niyang maranasan. Salamat, Panginoon. Bless niyo rin po si Nanay Edna. Pagpalain niyo ang lahat ng kanyang mga ramdaman, kanyang pangangailangan, mga inaalaala at mga dalangin. Bless niyo po. Nanay Conchita Marcelo, Nanay Josefina de Jesus, bless niyo po, Panginoon. Hipuin niyo po at patuloy na maranasan nila ang iyong kagalingan. Madama nila, Panginoon, ang kaginhawahan mula sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Panginoon, hinihiling po namin, patuloy niyong lingapin ang mga kapatiran naming nagdiriwang ng kaarawan sa linggong ito. Basbasan niyo po, Panginoon, ang kanilang mga buhay. Buhos niyo po ang pagpapala sa bawat isa. Lubusin niyo po ang kanilang kasiyahan. Salamat, Panginoon. Patuloy niyo kaming ingatan, Panginoon, sa mga banta ng bagyo. Patuloy mo po kaming protektahan, Panginoon. Dalangin po namin na ikaw ang maranasan ng bawat isa, Panginoon. Salamat po. Ilayo niyo po kami sa mga kapahamakan o anumang sakuna. Salamat po. Pagpalain niyo po ang aming bansa, ang aming mga leaders, Panginoon. Tulungan niyo po. Makapamuhay kami nang naaayon sa iyong kalooban. Bigyan niyo kaming lahat ng pagkatakot. Turuan niyo kaming lahat, Panginoon, mamuhay ng tapat sa aming paggawa at paglilingkod. Tunay na ikaw ang Diyos ang aming maitaas at mabigyan ng karangalan. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Sama-sama naming ibinabalik sa iyo ang lahat ng karangalan, kapurihan at kaluwalhatian sa tanging pangalan ni Kristo Jesus. Amen at amen. At ngayon sa ating paghayo, tanggapin natin ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos na manlilika
ang pagdiligtas ng ating Panginoong Kristo, tang pakikipisan, tang law patnubay ng banal na Espiritu Santo ang sumaatin, maghari sa ating mga buhay mula ngayon at magpakailanman. Amen at amen. Binabati po natin ng maligayang kaarawan ng ating mga kapatid. Sa November 2 po, kapatid na Grace Lapus, Michelle Fajardo, Luis Dinko Jr. Sa November 3 po, Eunice Pingay, Alvin Angeles, Janela Alriañez, Mario Malolot, Christopher Paulino. At sa darating naman pong November 5, Aris Modrigo, Pasita Pakleb, Rumena Faith Tiklao.